Random TV. Good day mga kasyokoy, andito naman tayo para sa ating panibagong video. Hello mga kasyokoy. Okay, ito na naman tayo, gagawa na naman po tayo ng panibagong content. Okay, papunta po tayo ngayon sa isla. Isla puro baboy. Okay, papakita ko lang po sa inyo kung ano ang meron dito sa dagat. Ibabaw ng dagat ng ANDA. Yan. Ito po ang content natin ngayon. Yan, tara na! Tara na mga kasyokoy! Malalaman nyo ngayon kung ano ba talaga ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito. Nandito na tayo ngayon, kasyokoy, sa isla puro baboy. Simulan na natin. Tahong. Nakakapit sa bato. Tahong na black. Ano-ano nga ba ang makikita mula sa itaas mga kasyokoy? Ayan nga mga kasyokoy, no? Kung nakikita nyo, halos puro kawayan na hugis letter B ang mga nakatayo sa dagat.
Ang tawag sa mga yan mga kasyokoy ay baklad o kaya ay pasabing. Yan ang pinagkakitaan ng karamihan dito sa awag. Linaw ng tubig mga kasyokoy. Merong isa dito, yan, nagnanasa siya pero walang mahuli. Yan, tatay. Wala siya mahuli mga kasyokoy. May nahuli na siya mga kasyokoy. Lapo daw nahuli niya. Ngayon naman kasyokoy ay pupunta tayo sa pasabing para makita nyo ang itsura pag nasa itaas. Naman mga kasyokoy, pupunta naman tayo ngayon sa Marimpoy. Doon makikita nyo naman ang mga takungan, mga cage na napakarami. Kung dito cage tsaka mga pasabing, doon naman mga takungan tsaka mga cage pa rin. So alis na tayo dito sa island puro baboy. Tara na, another destination. Kung mapapansin nyo mga kasyokoy, yung dinaanan natin papunta dito sa Tahungan ay puro fish cage. Dito na tayo mga kasyokoy. Almost 15 minutes na nagpatakbo. Dito na tayo sa Marimpoy sa mga Tahungan. Andito na tayo sa Tahungan. Lipin naman natin ang top view.
mula sa amin sa Awag hanggang sa Marimpay ay wala kayo ibang makikita kundi fish cage or bangusan. Ayan, ang daming tahungan. Mga floating tahungan mga kasyokoy at long line tahungan. Yung mga nakikita nyo na pabilog na may mga kubo mga kasyokoy ay fish cage. For more videos and new video, please subscribe our YouTube channel and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV.